niya, lahat takot sa kanya, kaya wala siyang kaibigan. O ikaw, tayo. Ako uupo dyan. Gusto mo na si Princess, tayo ka na. Ikaw, Ano yun? magtap ka na. Wala, may mag-drop na daw ako, sabi ni Princess. Sobrang bilis niyang mainita kung kani-kanino. Oy, titingin-tingin nyo. Hoy, alam mo, ikaw ang angas-angas mo. Princess naman pangalan mo, hindi ba? Alam mo, ikaw ang daldal mo. O, pati ako aawahin mo, ako na nga lang kakampi mo dito. Minsan, maloko rin si Princess. Kayong dalawa pala yung pasimuno na kalokohan kanina. Eh, kung nabigay lang naman po kayo ng ice candy, masama po ba yun? Masama, Princess, kasi yung ice candy pinamigay niyo, hinaluan niyo ng alak, lahat ng estudyante, nalasing. Eh, kasi ma'am, pinaghalo ko lang mo talaga yung gin tsaka chaser para di na po sila mahirapan. Pero kahit ganyan si Princess, malambot din yung puso niya. Princess, gusto ko pag namatay ako, maghanap ka ng ibang kaibigan mo. Alam ko naman ako lang kasi yung kaibigan mo. Ikaw mamamatay, ba't ka mamamatay? May sakit ako. Sakit lang, mamamatay na agad. Grabe ka naman. Cancer. Kakadiagnose lang. Pero magpapagaling ako. Alam ko namang di mo kaya pag wala ako. Pati ba naman ikaw, iiwan ako. Baliw. Kaya matigas yung puso ni Princess at takot na takot maiwan. Kasi ilang beses na siya tinraidor ng mga taong mahal niya. Pero wala siyang pinagkaiba sa kanila. Traidor din si Princess. Iniwan niya ako. Mas nauna pa siyang namatay sa akin may cancer. Because of death ni Princess, tumulong siya sa taong hinold up. Yun, siya yung nabaril.